dansa pa yun. Ay, dansa mo na titimulan. Wala kumito eh. Alupati. Alupati. Kapatid na na sigurado. Then, Paria. Paria. Kura. Kura. Tinaksan sa nagituyan ay puso. Tuminaksito. Dagay mi na kita dumang kakadwa mi ditang ako ah. Dan sa among tuminaksibugit. Maglating maya ko. Lating maya, hindi awanan. Sa nagituyan na ning. Dapat na rin, dapat na rin. Mapatit ka lang. Tetsay. Ay, datong minaksibu. Para itong palbilin. Dapat ano ko ha. Pasaruta eh. Damat tao ah. Di kusa mo inantaw na mo. Di kusa matay. Ay, ukra. Awan mo magtita mo na tao. Yan yung upo. Abungaw. Kami hindi para si punta na yung operator gawin nga ginmula na gito eh. Nasa mo sa balin. Sayang na gito eh. Imagine na gito yung tumakil na eh. Di kinabangan. Tapos kape na ito eh. Sibugan mi na ay masibugan na ito. Tapos may kanti pa. Di pati kalapati. Lugit kalapati. Ay dapat ko ito. Inyareta. Yung mula na niwa. Dede dapat dyan yan. Kamuti. Karabasa sigurado. Ito sibugan. Sayang na ito mula ni Kuya Teteng no. Masibugan eh. Matay rin ito eh. Talwal daw nga masibugan na ito. Awanan, di pa. Malito eh. Karabig ito eh. Sabay na. Awanan, nakailan sana. Sibugan eh. Trabaho di engineer din. Trabaho malaka lang di qualification to engineer dito dapat among tagsipog di mula. So kasto nga ako alam ang activities mo nila. May sadya nga ay wah siguro may presyo yung may sadya dapat pamit to eh sibukan na yung isa dapat eh may isang importante nga pamit din
Ito eh, nawawanti pa rin. Kasi ko, ti trabaho no kwanto eh. Kasi tulad ka rin, 8,000 pesos per day, tapos trabaho ko para sipugan. Tapos nung mo masipugan, so di pa kautang. Munes! Nawalan, nag-brown out Munes kaninang madaling araw. Ngayon lang nagkaroon ng kuryente. Iconet! Good morning, Ma'am Iconet. Good morning, Ma'am Munes. Ang napakalakas ng hangin sa labas. May monitor kasi ako. Good morning, Sis Lucy. Kamusta ang New Year? Sa Sunday yata yung 3 Kings. Nakakatamad bumangon. Mediterranean Sea. Sudah tadi langitang ayat sih. Hello, Sis Munes. Pinalikan ko yung replay ko sa'yo.
Lakay Prudel, kabsat, kamusta? Ito, puntahan kita rin, Lakay Prudel. Kabsat. Lakay kasi yung pangalan mo. Prudel Bitanga. Good morning po. Dito na tayo. Dito, kabsat ni Unas, oh, tignan mo. Ayan, ilang hours na to? Ayan, 5 hours. 5 hours, 17 minutes out of 7 hours. Naka 5 hours, 17 minutes out of 5 hours ka na. Kabsat ni Unas 5 hours out of 7 hours. Dito ta naman po. Kabsat Lakay Prudel. Wall plastering. Kabsat Prudel Bitanga. Kabsat, tambay muna, mayaan na ako mag-live. O, sige po. Thank you so much, Kabsat Nati. Good morning to you. At sa lahat po nga nandito, maraming salamat. Saglit lang po ito, may lakad kasi kami. Anong oras ka mag-live, Kabsat Nati? I borrowed your phone. Okay? Yan po na din. I borrowed your phone for 2 I'm borrowing your phone for 2 hours, ha? Ito naman tayo si Ma'am iConnect sa cellphone ng asawa ko, Ma'am iConnect. Oh! Ada di likod ti kwalong. Likod ti pick up. Duwa day jay, di may salatalaam ta saggay sa kami kin mamang. Ayan, may ads, Ma'am iConnect. Si ano naman, Kabsat natin. Lakay Prudel wall plastering, naka-play. Five hours, 20 minutes na. Kabsat ni Yunes. Nati Dalde TV. Ito na po. Naka-ads pa rin. Ma'am iConnect. Ayun, may ads. Hay, sigaman di danom di banyo. Sa anong kay sa ado? Yung kagpuno. Ay ni iyalis mo man di gasol diti unag na angin terwar narigat tagluto. Kabsat natin. Ayan, may ads. Ang one set NHIS. Good for 1 year. Ayan.
Ikot-ikot tayo sa public plaza. Ay, hindi na ako nakapunta dito. Wala akong ano, net. Gabi na nung dumating yung net ko, Ma'am Icon eh. Ma'am Icon, pag may nakakita ka ng madayag, amin yun na. Ayun, madayag. Pangalan namin yun. Kabsat Miones, maraming salamat ha. Tapusin ko yun. Yung 5 hours. Meron nga akong tinapos kahapon bago ako mawalan ng signal. 8 hours yun. Nawalan na ako ng signal. Tapos kanina, nagkaroon ulit. Naitapos na. Ito, saglit lang ito. 7 hours. Ito na, kabsat natin. Tamsak 13, kabsat natin. Plaza sa Zamboanga sa Dapitan. Miones TV, play kita, isa pa. Videos naman, habang nagpe-play sa kabila yung live video. Nagidadangkat yung danuman? Nagidadangkat, tas ako magluto. Kabsat Miones, naka-turn off ang iyong upcoming mamaya 9 o'clock. Ayan, nabakasan ko na. Play tayo ng video mo dyan.
Year end. Year end playing. Kabsat ni Unas. Nagkwakatidan mo ni? Ulang arog. Bagam to no, agburol kan tamay, agluto. May ads. Kabsat ni Unas. Teka, kabsat natin. Tapos na, Ma'am Icon, another video na tayo. Kakitaan nyo kwenta, may kagluto. Pag-play ko lang dito. Dito naman tayo sa spring pool. Spring pool special. Yan si kabsat natin. Si Smiones, nandyan pa rin ha. 5 hours, 31 minutes na. Kulang 2K plus dito sa ito masakit. 24/7 playlist. Aba, ano yan? Ano nangyari pa, madam? Madam nawala? Nawala bigla? O, diba? Very supportive. Yan lang.
nito, ma'am. Ma'am Icon, Spring Falls mo. Tamsak 14. Plus 1 banana tayo, ma'am Icon. Diba? Saka sa suporta natin tayo maapektuhan. Sayang naman, ano ba yan? Eh, dalawa ng supply Hindi ko kasi magamit yung phone ko mag-live. Phone ng anak ko to. Kasi baka may Yan. Nakadikit na ako. at saka kay Ate Testinita. O, diba? Sis Miones. Tambayan ko to ng ano. May pumasok sa akin eh. Siguro nag-promote lang ng channel niyo. Ayaw pa akong gamitan, mamay ko. No? Tingnan mo. Ng tusok dyan. Ayaw akong gamitan. Antayin ko lang ng 10 minutes. Lalayasan ko na to. O, ayan o. Ayaw akong gamitan. Ayan. Ate, nandyan ka. Pangtamsak 26. Wala kasi, ayoko na kasing gumala. Wala akong makitang naka-live na iba. Siya lang. Pero alisin ko yan ngayon mamaya-maya. Ayun, hindi naman siya naka-screencast. Alfredo Mix. Dito tayo kay Alfredo Mix. Mayatan, di na naman. Hindi ba marudon ta mapana kagluto na ko. Medtok! Hello, Medtok. Alfredo Mix Vlog. Timanayan kay Jami. Kailangan makasahod na ulit at wala outage. Team Icon sa akin. 9 minutes and 28 seconds, Alfredo Mix. Ma'am Icon, travels Christmas in Dipolog City. Ayan, Ma'am Icon, playing. Ayan, may harang, Alfredo Mix. Dito naman tayo kay Medtok. Medtok, yung pang-monitor ko na lang ang gagamitin ko sa'yo. Yan, dyan ka na, Medtok. Bakit? Ano sabi? Ba yung pinaka-uto ng mga kababaihan? Itong naman ngayon. Hibla-hibla po yan na konektado sa ating utak. Kaya pag ang babae ay nakakaramdam po ng kasiyahan at nakakaramdam ng init, Ay, ganun pala yun. ay tumitigas. May harang pa rin, Alfredo Mix, 2 of 2. Yes na yes. Putong naman ngayon. Tigas po yan, lalong-lalo na sa kalagit na Okay yun. Totoo yun. Habang nakikipagbentangan. Tumitigas nga. Tumayo at manigas. Lalo na kapag po sila ay nilalamig. Mamaya, Oo nga, tingin ko nga. Naman ng mga kababaihan ay ito ay lumalaki at ano yung sinasabi ng pag-aaral ko dyan. Magandang buhay, idol. Alam niyo po, yung dede po o yung dibdib po ng kababaihan. Yunes, another video. Pagkali po, nakakaramdam po sila ng init
Alam niyo po ba na lumalaki din po ang kanilang dibdib, lalo na kapag sila ay nasa kalagitnaan na po. Ito nga pala, pagkatapos na lumiliit na ulit. Ako yung mismo po tipos, meron po yung naman. Bigla na konektado sa ating utak, kaya po tayo nakakaranas ng kiliti at nakakaranas po tayo ng kakaibang pakiramdam. Alam niyo po ba? Pati din pala ang dede ay nagre-respond. Lalo na kapag po kayo ay nakikipagbakbakan at nakikipaglembangan. Idol, meron nga pong buto itong si Manoy. Sobrang tigas. Sobrang laki. So, grabe naman kung may buto yun. Nagtok. Nasabi ng pag-aaral, magandang buhay mga idol. Bakit nga ba ito sobrang tigas? Alam niyo po ba, idol, si Manoy po, ito po ay nagko-compose po ito. So po ay meron po itong 5 rules support. Meron po itong mga hibla-hibla ng issue na kapag Wala pa rin damit kay Kabsat. 2 minutes na lang Kabsat at layasan na kita. Ayaw mo naman ang damit. Napaka-importante po para sa mga kalalakihan na maganda po Yunes, unboxing parcel. Pag po mabilis ang circulation ng dugo po ng kalalakihan, damay po si Manoy Idol. At kapag kayan ay nadamay, Puro may fibrosis ba? Tumatayo po ng pangmatagalan at dahil siman po ay meron po itong pinocompose na muscle tissue, ang tawag po dyan ay cavernosa. Yan po ang dahilan kung bakit sobrang kayo itong si Manoy Idol. 9 minutes, tatapos lang yung Yan naman po ay tinatawag harang, Alfredo Mix. Kaya ang mga kababayan, Paano mag-install ng water pump? 1 horsepower siya. muscle po, kung yan ba ay matigas, kung yan po ba ay kayang tumayo, at kung maganda po ba ang blood Si Lakay Prudel yun. Alam niyo po ba, idol, ang mga hayop Pumunta kasi pero hindi nagtatagal yun. samantalang Dahil wala ako bisita kanina. Pinag-play ko ng 8 minutes. Tapos pag-play ko sana, nag-live. Tinambayan ko siya. tumigas ng sobra. Kaya ba gusto ng mga kalalakihan na pinapasok po sa mga ng babae ang kanilang Manoy? Ano nga ba? Ayan, no? Sabi ng psychology, Ayan, naka 10 minutes na. Bye. Bye, host. Sabihin ko na lang. gusto ng mga kalalakihan Bye, host. na pinapasok po sa mga Bye, host. Bye na lang tayo. sa babae? Bakit ka ba, idol? Alam niyo po ba, base po sa History. psychology, mga kalalakihan po ay gusto Nasa shadow kasi yung support ko pag naranasan ko na yun. Na-kick out ako dyan sa mga live stream. Pagdating naman po sa babae, kapag dyan po yung ipinasok, matindi po ang ending. Ay, bakit bago yung nilagay ko? Napakatindi po yung ending siya, idol. Kaya po, idol, maaari Saan na si Ma'am Icon? Dito pa rin tayo sa Dipolo. Hindi naman po lahat ng kababaihan ay pumapayag po ipasok Ganda. dyan sa mismong web po. Nakakadagdag po yan ng sexual desire. Ayoko nga sa wet ko. Mas matindi at mas mabilis na bakbakan. Bakit pa sa wet ko? May butas naman na iba. Kapag ang lalaki ay manunulit, ay maaari po na ipilit yan, idol. Hindi naman po ibig sabihin ay sila po ay may pagkabenti. Yan naman po ay normal lang sa mga kalalakihan na gustuhin po na makapasok po dyan. Hello, Changs! Sila na stimulation, ano lang po. Yan, tapos yan si Kabsat na. Nakakatulong po para magpapito ng saya. Makaramdam po sila ng pagpapito para sa kanila. Hindi tayo kapag dyan pinapasok dahil maaari ito makakuha ng sakya. Kung siyempre ay gusto malabas ng Another video, Kabsat natin. pinangilalaman. Ito yung mga natapos ko sa'yo, Kabsat natin. Yan. 2468. Ang buong ano na yan, buong hilera. Ito nga tayo sa 19 minutes mo. Ay, replay. Kaya mo na, replay. Dali ha, Kabsat. At nag-open ako ng monitor ko dahil hindi ko nababasa yung pag mahabang channel. Yan, si Sis Lucy ang ganda. Lalo gumaganda si Sis. 2026, lalong gumaganda. Tapos na ba si Miones? Oh, may ads ka, Sis Miones. Ay, si Medtok. Tapos na.
Tapos na medtalk, wow 57 na. Hindi, thanks for sharing na lang. Sadali sila nag-aayos. Alas 6 na yan. Alas 6 na ng gabi. Wala na kami. Mamili uli ako sa videos mo, medtalk. Tayo. Saan ka magpapaputok? Idol, ikaw po ba ay magpapaputok? Ano ba ang paputok? Depende O ikaw nga ba? Kung barel, dapat sa labas. Kung ano, sa loob. Marami pong tumatawag sa Queen. Kayo na po lahat po ano gusto mo itawagin. Ako po si Ate Nix. Dahil na magkatid information para po sa sugat at para po sa ating bantanas. Kayo ipaputok. Kayo sigurado. 19 minutes, kabsat natin. Namamalansya ka. Maaari mo rin magawa po ang penchay. Maaari po kayo ay makabuo. O maaari naman po kayo ay makabuo ng panibagong buhay. Mamay connect. Videos ha muna. Dipolog City. Dipolog City, Capital Gram. At kailangan po natin buhayin dahil marami po mga mag-partner Tamsak 8. With ads may ads siya. sa kanilang pagsasama. Walang nagawa yung anak ko eh. Kinuha ko yung phone niya para hindi siya makapag-dot-dot. Bago na yung pride mo, bagong taon na idol. Kasi inaabot man sila ng alam sa kagabi. Nasa pag-uusap lamang yan, idol. Idol, bakit nga ba sobrang tigas po nitong si Manong, lalong-lalo na sa madaling araw. Idol, sa pagputok. Ay, ba't wala akong panel? Bakit sobrang tigas po nitong si Roy na parang kasing tigas po ng bato? Panoorin mo ang video na to, tapusin mo at huwag mo kalimutang i-share, idol. Yan si Alan Pumarado. Oh, yan ang tinambayan ko kagabi. Oh, nandyan pa rin. Ay, umalis na. Kakaroon po tayo ng rel. Yun lang nakita ko kagabi. Ayos ang rel po natin. Pagtulog po natin, lumalayo ang ating pagtulog, mas nagsisignal po ang ating utak na magkaroon ng mas mababang rel. May ads pa rin na may ko. Bibo. Or digesting po tayo. Ayun. Kailangan po natin kumilip at kailangan po ay isang mag-gain po ang situation. Wala yung chat box. Kapag nangyayari yan ay mas natin. Dapat po yan si Manoy. Tatayo po si Manoy. Dito pa rin tayo. Kabsat mo yung screencasting. Magsi 6 hours na. Anong oras yung nga ba dapat hintayin na tumayo na si Manoy na at syempre ay nakita ko dahil yung madaling araw at pagputok na kumati nagkakaroon ng mas mataas na spike ng testosterone kaya pag spike ang kalimutan Ganun pala, Medto. Kaya pala, nanggigising sila pag madaling araw. Medto. Cheese na umaga at pagdating po ng hapon ay unti-unti na pong bumababa. Ben Ipo! Baka naman Pinakita ko kanina, nakatambay yung angel ko sa live mo. Ikaw yung nakita kong mag-live kahapon. Oh, nandyan pa rin, oh. Alan Pumarada is live. Kunana. Ng pusa at bigla na lang po may iibabaw dyan. Ako po, patay tayo dyan, idol. Siyempre, idol, kapag mo tayo ay Ganun pala yun. Medto. Kaya pala ang mga lalaki. Kaya pala nanggigising sila pagka madaling araw. Iba po ang ating kidney, napupuno po yan dahil Tumataas pala ang testosterone nila pagka madaling araw. sobrang nagko-compress na po ng Ganun sobra pala yung yun. mga nerves po natin dyan sa pelvic. Ayan, Idol Alan, no, sa'yo yan. December. Madaling araw, tatayo po ng pusa. Hello, kabsat mo yun eh. Ano Thanks ang ulit. pinaka-best time para po mag- alam po ng isang self-love ng inyong sarili. Para po sa inyong sarili. Ang alin? Dahil marami pong benepisyo ang maaari. Good morning. Ayan. Nakapagbigay po ito ng confidence, ng self-esteem, kasiyahan, kaligayahan, at nakakapagbigay ng magandang Lalo na siguro mga
ano, Base po sa Leones, pag-aaral, wala pang wala pong 30s. specific time para po 40s kasi. kaya lang idol, kayo po ay bahala. Maaring po ninyo ito gawin sa umaga, sa tanghali, sa gabi, o kapag kayo ay bored na bored na. Maaring niyo po din po itong gawin kapag kayo ay nai-stress at para po mas mailabas niyo po ang inyong mga sama ng loob. Maaari din po ninyo itong gawin idol, lalo na kapag po tahimik ang paligid at kailangan ay privado para Yan. mag-concentrate sa pagluluto. Idol Lalo malakas na sa ang umaga. Bakit ka mo? Alam niyo diba? Dali muna ha. Kung kailan niyo po nararamdaman. May harang kabsat natin oh. Para po sa mga 2 minutes. ang paglululo po 24 seconds. nakapag-reduce ng pagkakaroon po ng prostate cancer. Kaya okay lang po maglulo hanggat gusto po ninyo. Basta po kayo ay hindi po kayo nagkukulong sa kwarto ng magdamagan at hindi po lupay-pay itong si Grabe naman, medyo damag. At Hindi na makala. stay happy, stay healthy, good vibes only. 235 na tamsak Ay medto. maaari kang magpaputok para po sa inyong sarili. Kailangan po mga idol, good vibes only, stay happy, stay healthy. Magandang buhay! Marami po nag-message natin para mag-advise sa mga relasyon, mag-advise po sa labangan, mag-advise po sa paglusugan at Hindi lahat. ko kaya yun ito. Magpupulong sa kwarto at hindi nalalabas. At idol, maraming salamat po. Para po Pero ko kay kaya Isis, kung para kay yung Esther, isang taon at na para sa walang mga ganyan. partner idol. Sa lahat ng ating mga OFW na nagmamahal sa akin, sa lahat po na nag-message, nag-comment at Basta may YT, okay lang sa akin yun. pag-engage po sa mga video. Maraming salamat po idol. Maraming salamat po. Kailangan po, God bless all at happy putukan. Happy po kando, sabi ni Medto. Mahaba ang ads mo, Susunes. Ay, Medto. Tapos na. Mix dito na tayo sa paano gumawa ng air blaster. Gumawa ng air blaster, Alfredo Mix, may harang. Ayan muna natin magharang. Kabsat Munex, dito pa rin tayo. Si Alan Pomarada ay naglalakad pa rin siya. Tapos yung Iconic ay natapos na ang kanyang Dipolog City ground. Faculty na lang. Faculty staff party, Ma'am Iconic. Yun. Playing. Alfredo Mix, nandito pa rin tayo sa iyong ads. Kabsat natin, nasa 19 minutes pa rin. Hindi tayo mag-open. Medtalk, dito pa rin, no? May harang pa rin. Ayan muna natin siya congratulations sa ads mo. Monetize ka na. Hindi ko kasi sandali, madilim ko lang. Nasaan brightness nito? Dali. Thousands of Sudanese civilians have been forced to flee the fighting in Khartoum and Darfur. Wala, ayan. The mother of 6 told Al Jazeera her family is one of the Dilim.
Hello, Karen. Sorry, hindi ko pala kita na damit, ano. Dadaldal ako nang hindi ako dinadamitan, eh. Ako din pala. Kari, oo, si Medtok. Gusto ko nga siya, eh. Mga health issues yung kanyang, ano. Dito tayo, Medtok. Ay, ano, nakakaring kabsat Medtok, ha. Dito pa rin tayo kay Ma'am Iconic. Carrie, nasaan ka nang kailangan kita? Sino ba? Ngayon ka lang pumasok sa aking, Happy New Year, kabsat Carrie. Carrie Mendoza Vlogger 2281. Nagba-viral na ang kanyang video si Medtalk, may 45k na rin siyang video. Alam ko kasi pag pumasok sa akin si Medtalk, isang cellphone, tinututukan ko yun dahil sa gusto ko yung mga ba't hindi lumalabas. Tusok ulit, thank you so much. Nasaan ka nung kailangan kita? Carrie Mendoza Vlogger pala, single G. Nandito na ako, Carrie Mendoza Vlogger. Sana mahaba ang iyong main latest upload. At ito na nga po ang iyong latest upload. 9 minutes, 47 seconds, plus 1 banana. Uy, matigas na saging ay bibigay ko sa'yo. Sabi ni Medtalk. Hindi lumalabas yung family. Gawin mo to para balik-balikan. Yan po sa pinaka nakakakilig. Para yung nakukuryente, idol. Yan ay binaba mo ng kaunti papunta sa pinaka. Sandali, hindi ko na umpisahan. Sa ang pagtingaba ng katawan ng kababaihan, madalas po sila nakikiliti na nakakadagdag po. Saan ba? Alam niyo po ba, idol, marami pong parte ng katawan ng kababaihan. Ano yan, si Medtalk, parang doktora. Na inyong dapat pong Oo, parang taga-Bagyo yan, yung features niya. Parang may lahi siyang igurot. Magaganda ang mga igurot. Tulad na lang po ng liit ng babae, idol. Alam mo po ba? Ang tenga, tapos leeg. Ay, meron positibo yan sa kanilang legs. Yan ay hinalikan nyo sa leeg. At Kinakagat-kagat. Sampal ko yun. tenga ay isa yun po sa pinaka nakakakilig. Para yung nakukuryente, idol. Yan ay binaba mo ng kaunti papunta sa pinakadibdib ng kababaihan at medyo hinahawak-hawakan mo. Opo, Diyos ko, idol. Yan ay kakagat-kagatin ng kaunti. Ay talagang Bakit pa kailangan kagat-kagatin? hindi pa man din napapasok. Ay, great hands for both men. Mayan tuloy, nag-ads na. Sige, guwapa, puntahan ko bahay mo muna para dikit ako sa iyo, balikan kita. May harang. Ma'am Icon, dito pa rin tayo sa Facultanista Christmas Party. Tamsak 29. Carrie Mendoza, 9 minutes and 48 seconds. Carrie Mendoza, tamsat. Dikitan mo yung main channel ko. Minsan kasi pag nag-check ako ng subscribe, yung first 10, maski hindi pumapasok sa live stream ko, piniplay ko yun. Doon ako nag-check sa subscribers, sa highlight. Ang pangalan niya? Sa YouTube Studio. Yun. Carrie Mendoza, nandito pa rin.
MJMix Vlog, paano mag-install gumawa ng air blaster. Tamsak 34 plus 1 banana. From the heart of the story, how teen doctors were able to create a 3D printed sophisticated device for thousands of Palestinians that require resources. Si Karen Mendoza, naka 4 minutes na kabsat, kaya pwede na natin na bakasan. Pero fully watch ko yun ha. Hindi ako nagkakat ng video. Nakadikit na po, ay naka-play dun sa air blaster. Gabi ng gulay. Gabi nagtali ng gulay si Carrie Mendoza. Medtok, ang haba ng hari Medtok. O Medtok, may harang. Natatawa si Ma'am Aicon. Ano ba yung nasabi ko, Ma'am Aicon? Sabi ni Medtok, kagat-kagatin daw mula dito sa tenga po. Sinasampo ko pag ano yun, aso. O vampira yun. Nangangagat. Kabsat natin, nagharang 2 minutes. Nasa gitna ng video mo. Kabsat natin. Thank you so much. Oo, si Ben Ipo. Dito ka, Ben Ipo. Nay, nasaan ka na ba? Nay, tumalon naman na sa ano mo, Ben Ipo. Sa live mo. Ayan ko na lang. Tumalon na sa live stream mo. 9 days ago, 1 hour, 23 minutes. Ben Ipo, 1 hour, 23 minutes. Yan, nakasalang naman kayo. Tapos na pala si Ma'am Aicon. Another video na Ma'am Aicon. Ito, Dapitan City, 12:25. Kulang yung kanin namin. Mabris lang yun. Balik ako. Pero na kayo. Naka-play pa eh.
boses nila at pagbaba ng klaro. Katulad na kung ano mahihayin. Ako, kakanta talaga. Tirahin mo ay unalan. Tinira bago ka na. Dito tayo December 27. Isipin mo ng video, ano lang, picture lang nilagay December 20. Sa kaya, hindi ko pa mas nila palasin. Sinabay mo tayo sa president to ni Madam. Ito na po sa Music Foundation. Idol, diretso po ang pwede yung idol. Ano, AJ. I'm back. Yan. Yan, pagdating po sa Bembangan, alam niyo po ba mga idol, base po sa pag-aaral, sinasabi po na ang top 3 po Oh, Alan Pumadada, oh, nag-ads ka na, oh. 4 minutes. Missionary. Ano po ba yung missionary, idol? Ang missionary po, ito po yung nakahiga po yung babae at nasa ibabaw naman po ang kalalakihan. Nagkakaroon po sila ng eye contact po dyan, nagkakatitigan, at nagkakaroon po sila ng matinding Gary Mendoza, excitement sa isa't 9:48 isa at minutes. nagkakaroon po sila ng matinding bonding dyan, idol. Pangalawa, alam niyo po ba, idol, na gustong-gusto din po ng mga kababaihan kapag ang lalaki po ay nakaupo sa kama o kaya naman sa upuan at ang babae naman po ay talaga nga naman napapaungoy pa sa sobrang gigil dyan kay Manoy. Ang panghuli, idol, alam niyo po ba na lumalabas din po na gusto ng mga kababaihan po yung pinaka dog style din po. Alam niyo po ba, idol, yung pinaka-dog style po na yan ay yan po ay nagbibigay din po ng dagdag na excitement para sa mga kababaihan dahil nga po lumalabas po yung pagka-wild, idol. At talaga nga namang matuwa kami at baka kiligin pa habang binabasa ang comment mo Mag-dog dito style sa pa daw. video na to. Nga ba yung mga dahilan bakit hindi po natutuwa itong babae kapag po kayo ay nagbabakbakan at nagbebembangan? Yung nga ba ang sinasabi ng psychology at ng pag-aaral about Ang dyan? sabi ng Ano po ba, psychology? idol, ang kababaihan po, kailangan po yan ay talaga nga naman dapat nakakondisyon bago po kayo magbembangan. Kaya O, dapat lang kapag naman. ang babae ay nakakaranas po ng stress, namumblema po yan, malungkot, at kapag po yan, idol, ay medyo marami pong iniisip, at kapag kayo ay meron po Set kayong natin pag-aaway na playing. hindi po ninyo nasusolusyonan, ay talaga nga namang sisimangot habang kayo ay lalabas-pasok dyan, idol. Alam mo, ang isa lang yung ano, isa lang ang gamot niyan. At pagod, kaya wala pong Bigyan mo ng tigwa 1,000 dito, dyan, sa katawan ng babae. Ayun, gagaling agad yan. Pasok ka na lang bigla na wala man lang romance dyan, idol. Kailangan po ay pagtrabahuhan po ninyo bago po Ganun talaga yun na joke. itong si Kifi. Idol, baka naman kayo ay meron Kaya, sinarado ko na kayo, maririnig nila sa Tuyo na yan, idol, kaya talagang mawawala ang inyong saya. Another video, Alfredo. Kesa po kayo ay nasisihan. Pwede naman kayo, idol, na gumamit ng water-based lubricant para naman parehas pong masiyahan at hindi po kayo masaktan. Po ng timing ninyong dalawa, kailangan How to replace parehas yung temperature bakasyon. switch? Parehas po kayong nasa mood. At dapat, idol, ay open Dikit na ako sa'yo, gwapa ng ewan ako ng bakas. Thank you so much, Kabsat. Sorry, Mendoza. Playing lang ako sa'yo. Idol, baka naman mamaya mabilis kang labasan, idol. Diyos ko, Lord. Kaya nakasimangon na tong si Missy. At kung may hindi pagkakaunawaan, Marami sa Pilipinas. Hashtag dahon na yung para po kayo yahong. Ano po ba ang pinakaulo ni Manoy kapag po kayo ay nakikipagbakbakan at pagkatapos po ng inyong bemba, marami pong Kari nakakaranas Mendoza, na nasasaktan po yung yahong. pinakaulo po ni Manoy. Marami pong dahilan kung bakit, idol. Una po sa lahat, idol, baka naman sobrang ng inyong Manoy at baka naman nasosobrahan Hello, na.
Ryan Saturn, bigyan kita ng Ganyan, moderator. idol, dahil nagkakaroon po ng sobra-sobra. Kabsat Miones, thank you so much. Tayin ko lang yung sa'yo. Po yung dahilan, idol. At Puntahan maaari kita, din po, idol, kapag Kabsat po kayo Ryan. ay sobrang tagal ng inyong bakbakan. Sensya ka na tumatagal kayo, ng ah. hanggang Gusto-gusto ko oras, tong idol. topic na Tapos yan. pagkatapos ay uulit po ulit. Ay talaga nga naman, ang inyong manoy ay talagang mauupod yung pinakaulo. Bugbog talaga. Ang Uulit pa pinakaulo daw ni ulit. Boy Ay, Jan, naku. idol. Okay Hindi na yan, naman, isa. idol, na nakakaranas ka ng prostatitis. Ibig sabihin po, inflammation po ito sa inyong prostate gland na maaaring makaranas din po kayo niyan. Maaari din po, idol, na meron Nagkakaisturbo nga yun sa or tulog, sexually eh. transmitted disease. Kaya kailangan isang partner lang, idol, para makaiwas po sa ganyang sakit. Maaari din po, idol, yung urinary tract infection o kaya naman po yung UTI dahil po sa bacteria o sa infection. Ryan, thank you much. Nagalab siya. Sabihin, inflammation. Going to your channel na po. Sa infection o kaya man po sa fungal. Kung po mahirap magpacheck sa doktor para po malaman kung ano po ba talaga ang magiging cause ng pananakit ng inyong ulo kay Manoy. Dahan-dahan lang sa pakikipagbembangan para hindi mabugbog ang pinakaulo ni Manoy, idol. Magandang buhay mga idol. Please stay happy, stay healthy, good vibes only. Magandang buhay mga idol. Kung ikaw ay babae, ay i-comment down below mo kung ano nga ba mga nakakapagpakiliti sa'yo. At kung ikaw naman si lalaki, Nakakapagpakiliti sa akin, tigwa 1,000. Katawa, babaihan. Isang man talaga bandol. ang mababasa ng itong si Kiki. Magandang buhay mga idol. Ryan Saturn, Japan Vlog. Ito na po. May harang sa kabsat nadtok. Sis Miones. Kamustahin natin yung piniplay ko sa iyo. 5 hours, 45 minutes na. Yan, tapos na ang Pasko sa Dapitan City. Tamsak 11. Metok, another one. Yes, idol. Halos karamihan po sa mga kababaihan. Dito na tayo sa baby hashtag baby boy, pakarga mami, Japan. Si Ryan. Sir Ryan, good morning ha. 18 years old hanggang Happy 49 New years Year. old ay napakataas po ang percentage ng mga kababaihan na naglululo o nagsasarili. Alam niyo po ba, idol, ito po ay para mabigyan po sila ng kasiyahan para po sa kanilang sarili at pampatulog din, idol. At ito po ay ginagawa kapag po sobrang lungkot ng mga kababaihan at matagal nang walang pinapasok itong si Manoy dyan. Nakakaramdam din po ang mga kababaihan na Oo, kaibigan ko si Leones, Harry. ang kanilang pagkababae. How to kapag po ay replace talagang wala temperature nang pumapasok switch. po dyan. Kaya Playing ang pa gagawin rin. po ng babae ay magsasarili na lang po, idol. Malabas din po sa pag-aaral kapag ka nasa edad na 18 years old hanggang 24 years old, yan po ang pinakamataas na percentage na ang mga kababaihan po sa edad na yan ay mas marami ang paglululo ng patago, idol. Marami pa rin naman po mga kababaihan na hindi po naniniwala sa paglululo o pagsasarili dahil sila po ay kontento na at okay naman po ang performance nitong si Manoy. Kaya po ang mga kababaihan ay hindi na po nila magagawang Pero magsarili. may kakilala ko niyan. Masaya po sila sa kanilang bembangan. Ang mga tao naman po na naglululo, masaya naman po sila sa Gusto kanilang nila ng bembangan. Kaya multiple lang party. talagang tinatawag ng kalikasan na kailangan ay magsarili po sila at mapasaya po nila ang kanilang petchay. Wala naman po masama sa paglululo. Ang lahat naman po ng individual ay may kanya-kanyang kasiyahan, mapababae man o mapalalaki. Idol, ikaw po ba ay kumakain po ng petchay? At ito po ba ay inyo po talagang ini-enjoy? At habang kayo ay nag-e-enjoy, ay pati po yung pinakatumbong ay nasasama na. Naku po, idol, ang mga babae, gustong-gusto po yan na nakakain ng kanilang petchay. Huwag mo na pong itanggi, idol. Sigurado po ako, lahat po ng mga kababaihan dyan ay nasa loob po ang kapag po yan si Mrs. ay dragon sa umaga, pagdating sa gabi, yan po ay malambot na mga idol. Ganun pala yun. Lalong-lalo na, Ganun ba yun? kakainin po ninyo yung petchay po niya.
Idol, ikaw po ba'y kumakain ng pechay? Kapag po ba ikaw ay kumakain, ay Oo, hindi mo po maiwasan na pati po yung kanyang tumbong ay po talagang nasa-asama. Opo, mabait ba si yun na ano, nagiging lasa Kabsat niyan kapag Nunes. pinaghalo na po? Yung Ito nga, lasa oh, po ni piniplay ko Kitty, yung pati po yung wet po, sa Baguio pati po niya yung eh. tumbong ay nasasama Naka na. magsi 6 Naku po, hours na. Idol, ang inyong bibig. Then Ang ipo, inyong naka, ano, mukha. nakababad Ano na nga bang yung nagiging amoy, mga live idol? stream At na hindi play. lang yun. Pagkatapos ng idol, ay hahalikan mo po itong si Mrs. Naku po, Diyos ko. Natatawa rin si Medtok sa sinasabi. I'll throw you directly into the bowl of oil. Medtok, Diyos ko, tinagtad na ng maraming harang Medtok. Monetize ka na ba? Ito, family treat sa Christmas, Ma'am Icon. 7 minutes unboxing ang dalaga ko sa kanyang order. Kabsat natin. Oo, nakaharang kaya minute ko siya. Kakaabala kasi yung ano, magtanggal ng CPR. Na CPR ako nung, may CPR ulit ako kahapon eh. Ay, oo, nung New Year. Nalaman. Napi. Congratulations. May nakita akong viral na video mo eh. Ayun, may harang kabsat natin 3.56 minutes. Thank you so much, Sis Lucy. Hindi na ako hindi ko na anuhan yung sinasabi mo, Sis Lucy, pero kasi nakikinig ako kay Medto. Hello, Mel Family! Dito ka naman sa kabila, Mel Family. Ay, dito na lang. Walang sound kasi dyan sa kabila. Another video na ka-Japan. Uy, ang haba ng harang mo. 4 minutes and 15 seconds ang harang mo, Medto. Maya-maya pala. Hana, good morning, my family vlog. Nakakawili ako nga. Hindi, kasi totoo yung sinasabi niya. Yung ibang vlog, pwede mong dayain. Pero yung sa kanya, totoo yun. Kasi experience din natin yan eh. Huwag mong sabihin, hindi mo rin experience yung iba doon. Yung iba ko lang, yung mga terminologies lang yung ano. Pero yung, ay ganun, ay kaya pala, yung mga ganun. Ganun pala yun. Ganun. No, kabsat kare. Imposible naman yan. Sinasabi niyang pechay, tsaka ano. Yung pang yung naririnig ko sa kanya. Ito yun. Yung ibang vlogs, pwede mong dayain eh. Pero yung nasasabihin mo, nandun ka sa ibang lugar, pero naka-AI ka lang naman pala. Pero yung content niya, totoo yun. May facts, kumbaga fact. May basis siya. Kaya minsan, ang reaction ko, ay, kaya pala. Yung ganun. Umaayon din pala ang mga, kaya pala ano, tumitigas yung dibdib natin, kaya pala ganun. Nasa, ano pala yun, ano ng utak, ganun.
Ako gwapa, Miss Jimmy Pechay at mustasa ang tanim ko. Di ba? Ang alam mo bang ang pechay dito, 1/4, 25 pesos. Dito na tayo sa 12 minutes mo. Mahahaba ang, gusto ko kasi yung mahahaba, ano. Kabsat curry. Kaya yun ang pinipili ko na ipi-play. Yan. Yan ang talent ko mag-play. Kasi kahapon, kumakanta-kanta ako. Eh, bigla ba naman nawalan ako ng signal? Sabi ko, gano'n, hindi na lang ako kumanta. I connect family treats. Dali, naaamoy ko na yung niluluto ko. Baka masunugan uli ako. Mon is the name. Oh, diba? Miones to 2030 Sarangani. Alright, thank you so much. Mahaba din ang ano ni Ma'am Iconic ko. Contest sila ni Medtalk. Contest sila ni Medtalk sa ads. Oo nga, totoo naman yun. Alfredo Mix, tignan natin yung play ko sa how to replace temperature. Ayan, 7:58 done na to. 7:58. Another video na, Alfredo Mix. Alfredo Mix, mag-open ako ng yung latest na Ninja ko kasi na-replay na yun. Yun ang mag-play ng latest. Ayan, bumalik na yung sinugtok. Tapos na ang mahabang harang. Mag-ingat lang po tayo palagi, idol. Palaging dapat malinis. Kailangan iisang partner lamang. At kailangan po ay ikaw ay may safety measures dahil po ating pong wet po dyan, idol. Maaari ka po magkaroon ng mga bakterya dahil ito po ay may mga bakit pa kasi sa wet po? Meron po itong nilalaman ng mga parasitic. Hindi pa kontento sa butas. Po dyan, idol, na maliliit. Ayan, dito pa rin tayo sa latest mo. Kabsat Alfredo, pero ibang ninja na ha. Pang-tamsak 12 din. May ads ka. Ibang ninja na Kabsat Alfredo. Kapag ito ay pasa-pasa na sa iba't ibang individual, maaari ka magkaroon ng hepatitis A. Hello, yung Kinix Channel. Sa pagkain at Tungkan hanggang sa natin ating siyang pagdumi, maaari po yan makuha yung dyan. pinag-play ko kay Idol, wala po Alfredo. ba ang inyong ihi? Baka nasosobrahan na yan sa paglululo o sa pagbebembang. Magandang buhay, mga idol. Grabe naman yun. Alam niyo po ba, kapag po kayo ay Na-over. nakakita po ng mga bula po sa inyong ihi, marami pong dahilan yan. Ayan, idol. nangalaga po. Ang Number one ganda dahilan ng po husky natin ni para sa mga Yankee. kalalakihan. Baka mamaya, idol, ay ikaw po ay nasosobrahan na sa paglululo. Alam niyo po ba, meron po tayong tinatawag na retrograde ejaculation. Ibig po sabihin yan, idol, kapag po kayo ay naglululo at lumalabas po ang alam nyo na, nakatamad po dyan, idol. Alam nyo po ba na maaari po itong bumalik at hindi po lahat ay mailabas po ninyo. Nang nangyayari, idol, nasasama po yan sa pinakadaluyan po para po sa ating ihi. Kaya po kapag tayo ay umihi na, nagkakaroon po ng protina ang ating ihi at nagiging wala po. Ang similya po, idol, ay may mataas po protina. Kaya po pag po yan ay sumama po sa pinakaihi, pag po yan ay inihi po ninyo, ay sigurado napakarami pong bula. Maaari po na may sakit na po ang inyong kidney kapag po kayo ay nakakakita po na marami pong bula sa inyong ihi. Dahil po ang inyong pong kidney ay hindi po nagpa-function na maayos, may mga lumulus po na protina. Mga ano lang daw yon, yung mga naglululo, ganito, 18 years old, pataas hanggang meron pong pinakarason bakit po 30 yata. Maaari po. Lampas ka na doon. Kapag Di ka ikaw na ay daw may diabetes, naglululo. na damage po yung mga blood vessels
vessels po natin. Pumuputok-putok po kasama yung na. mga yan, Tubig idol. si Maaari Lord. din po na meron kang sakit sa puso, hirapan ka po makaihi ng Santuwa si maayos, Dani at po marami eh. pong bula. Then, na may hypertension ka o mataas ang inyong blood pressure, maaari din po makaapekto sa pagbabara po dyan sa ating mga ugat. Maaari naman din po Alfred na Mix, meron kang nandito tayo sa UTI or latest mo. urinary tract infection. Dahil kapag po tayo ay may ganyan, ibig sabihin po ay maaari makaapekto sa ating kidney. Maaari din naman, idol, na sobra-sobra ka sa inyong pag-exercise. Mabilis kang umihi, mabilis po yung daloy ng mismong pag-ihi kung nagkakaroon ng mas mabula na ihi po ninyo. Pag napapansin nyo, idol, na napapadalas na, pati po yung kulay ng Ay, inyong ihi ay tapos na na, concentrated, Maicon. nagiging kulay Pamasak brown na ulit. ng gusto, nagiging dark to amber na po siya, idol. Maaaring sobrang concentrated na yan, maaaring hydrated ka din at hindi umiinom ng tubig, kaya po nagkakaroon ng ganyan. Mag-ingat po tayo, idol, kapag kayo ay meron ng nararamdaman mga simptomas, lalo na pamamaga ng lower and inyong mata, nasusuka, nahihilo at walang kumain at nahihirapan matulog at pakiramdam ay nanghihina. Magpa-check up po agad sa inyong doktor o sa 24 nephronologist, ang minutes. specialista Lahat ng lalaki, para po naggaganon bigyan tayo yan. ng agapang lunas. Hindi lang daw lalaki, sabi niya babae din. Magbibigay ka lang ng inyong urine sample para po malaman Oo, natin mga kung babae gaano din daw. kakataas ang Pero protina mostly daw, sa inyong 18, ihi. Kung po ba ay may below nakakalungkot 30 ay di talagang makakalat at talagang lulumuhin ka na. Pag-asa pa ba yan, idol? Yes na yes, idol. May pag-asa pa po na gumaling ang ating gouty arthritis. Kailangan po, idol, ay simulan mo na magpakita sa inyong doktor. Kaya po tayong kaibigan natin na ating pong idol si Gary, ang ating doktor para sa ating kalusugan. Dito pa rin tayo sa, Subscribe Harry po tayo sa Mendoza. kanya. Napakagaling na doktor, most humble, most matalino po talaga, at talagang marami tayong matulungan natin. Alam niyo po ba, kapag po Parcel? kayo konsulta sa inyong doktor, napakaganda po ng Tamsak. epekto na mangyayari sa atin. At kayang-kaya po natin Not yet, baby. ang mga abnormal na 40 minutes more to go. ng hyperuricemia. 40 minutes, 2 hours to. Give me food. Yes, I'm cooking. Ng level ng ating mga kinakain na may nilalamang purines. Katulad na lamang po ng Yang mga kinis, seafood, dito ng pa mga rin tayo isda sa na iyong mataas po sa alagang. purines, ng Tapos mga na, karne, 340. ng mga red meat po natin, mga laman loob, ang alak, at saka yung mga may matataas po na sugar content, at talaga nga naman na ikaw ay lulumpuhin po niyan, idol, kapag ikaw ay hindi tumigil sa inyong paglaklak ng mga alak, na magpa-bladder ka po every 3 months, every 6 Yan na? months, at kailangan ay meron po tayong inuman ng mga gamot po natin. Katulad ng mga Yan, Longboy. antidote po natin ng mga Okay, gamot. bangit na tanong ulit. Nan ano? All, hangin naman. Exercise, Nakabidyo ka? tamang tulog, at tamang inom ng tubig. Yun lamang po. Please don't forget to like, share, and follow me for more. Si Kamal na tagluto. Prito ka na si Evelyn. Isang mo
na ang KP Ang dami ko nang sinabi. malinis. Ito pa yan, i-rewind. May konting buhok pero wag naman po completely hubad, idol. Nakamute pala. Dahil gusto po ng mga kalalakihan na nakikita po nila House play and like na Tandaan po naman ninyo, yung ang short video ko kalalakihan ay mas featuring lalong my bumabase sa daughter. kanilang Sige, sige. Kung ano po yung nakikita po nila, yun po agad ang pumapasok sa Paano ko kanilang yan utak. i-rewind? At doon po Ang haba-haba na ng sinabi ko. Kapag po nakita po nila yan na masukal at mabat, nawawalan po sila ng Kaya na lang. idol. At isa pa pong Sige, mag-play na lang gusto muna po ako. ng mga kalalakihan na matikman po. Ito kasi nga asawa ko pumunta kanina dito. Pagka inililihis ko yung camera, may kasama ako dito, pinalayas ko na siya. Narinig niya yata si Medtok kasi. Para po maiwasan na magkaroon Sabi ng mga ko, bacteria. Ito po parang protection at Alam, lakas ng hangin. idol. Mas Magluto natatrap na po muna. dyan yung mismong natural na amoy po ni Kifi na isa pong nakakapagpaakit po para sa mga kalalakihan. Okay lang naman po bawas-bawasan ng kaunti ang mismong pong buhok ng Kifi. Kapag po yan ay sinishave po ninyo ay maaari po ma-irritate. Di rin pala maganda pag kinakalbo, Medtok. Maaring pumasok ng bacteria kapag po kayo ay palagi po nagsishave ng May bakas ako ha mga kapatid. Yung lahat ng video nyo. nyo. May konting buhok, huwag naman po sobrang kalbuhin itong si Kifi. Kailangan mo magsuot ng medyas kapag po kayo ay makikipagbembangan o bago po kayo makipagbembangan. Bakit ka Yankee Mix Alam niyo playing. po ba, base po sa pag-aaral at base po sa mga researches. Okay, punta na tayo kay Tito Sabi po Apple. na kailangan ay magsuot po kayo ng medyas bago po kayo makipagbembangan. Bakit At kailangan habang kayo magsuot ng medyas? mataas po ang chances na mas mainit po ang inyong bakbakan kapag po kayo ay may suot po ng medyas. Ikaw para Kapag po naranasan kayo ay yan, walang Medtok, suot kung nagsuot ng at medyo medyas. Ang tinatawag po dyan ay malamig po yung inyong paa. Ang inyong pong relaxation ay hindi po masyadong maayos. Pakiramdam po ninyo ay hindi po kayo relax at pakiramdam po ninyo ay Tito John, nililinis po kayo. ay kabsat. Base po sa pag-aaral. Mamaya yung Kapag short kayo mo, ay ito nagsuot muna. ng medyas, ay mas Long. nagsisirculate po ang inyong blood at mas mainit at mas nagiging mabilis po ang pagtayo ni Manoy. Arceli! Po sa mga kababaihan. Parehas po tinitigasan Arceli Mix Vlog. Mega love shout out. Wala. Alam niyo po ba, ang mga matatalino po, mahilig po magtanong. Uy, matalino Naragsak yan. na barotawin mo, Arceli Mix Vlog. Bakit at paano? Anong nangyari? Alam niyo po ba, idol, pakiramdam po nila ay palagi po silang out of place o hindi po sila belong, lalong-lalo na kapag sila ay napapaligiran ng maraming tao. Dahil feeling po nila ay naiiba po ang kanilang pag-uutak, mas mabilis at mas malalim ang kanilang iniisip. Sila po, idol, ay Ah, mas 43 tahimik years at old gusto daughter. po nilang mas nag-iisa lamang dahil feeling po nila mas lalo po silang nagpo-fuel up, mas lalo po silang Opo, pagkatapos ni Medtok, energy. mas Kapag maganda sila kasi ay sa nag-iisa cellphone. dahil mas malalim po ang mga iniisip nila. Hello, Kevin, maraming salamat. Po nilang Kabsa. bagay, kaya na po nilang gayahin kung ano po yung dapat po nilang gawin at Kapango. paano nasusolusyonan ang mga problema. Kapango Sila po Vlog. minsan ay nakakatawa rin. Hi po. Minsan lang po Merry minsan Happy New Year, Kapango Vlog. Sila din Welcome po, to my idol, ay live mas stream. mabilis magsulat. At Ang parang ginagawa ko sulat lamang na po sa sobrang live stream bilis at ay hindi mo na nakikinig, maintindihan. nanonood ng Yan mga po ay videos sign niya. na matalino. Wala na Sila pong po ay iba. palaging curious at Kasi palaging pag kumanta ako, baka ayoko nang mawalan signal kasi may stream kami bukas ng gabi sa aking team. Pag nawalan ako ng signal, hindi na naman ako makaka-attend. At may penalty daw. Ito po ay blood type O. Marami pong tao ang meron pong blood type O. Kayo po ay may mataas po na risk. Magbukas ako ng support channel, sandali lamang po, Kapango Vlog. Kayo po ay may mababang chances. Oo, na kasi magkaroon ng sakit sa puso, practice ako magkaroon kahapon. ng stroke. Ito naman po ang mga blood Sunod. type A, ang mga may blood Bigay na type A, bigay, mamaya. kayo naman po Sabi ay ng anak ko, high wala risk nang magkaroon wifi. H. Sabi. pylori bacteria. Yan po isang bacteria na matatagpuan po sa atin. Pero mabilis naman Mas nilang mataas po inano, ang may risk ng mga dumating may na type kagabi. A na magkaroon ng COVID. Ang mga may type B naman po Kaso ay Sunday naman bukas, po ay baka may walang high risk dating. po na magkaroon ng Kapango Vlog, stomach mega love cancer. shout Kaya out. lang, Kabsat idol, Yankee, kayo thank you naman so po ay much. merong lower chance Naka-play na pa rin kayo, magkaroon ng mga Kabsat. kidney stone.
Ang mga type B naman po, idol, ay may mataas Happy po na Vlog. chances na magkaroon po ng stomach Happy New cancer. Year. Ito Maaari pupuntang po kayong kita. magkaroon ng mga infections. Mataas po ang risk nyo para magkaroon ng sakit sa puso. Magdikitan kayo dito. Puro kayo mga mga main channel. Para madagdagan po aside sa watch hour na binibigay ko. Magkaroon po ng dementia. More on sa Yan si Medto. pag-uyanin Kung gusto at niyong maaari dikitan, pong makakalimutan maganda yung ka, mga idol. topic niya. Kaya At siya ang may mataas na naka-on po ngayon. risk na What maaaring is magkaroon Christmas? ng stroke Kapangu Vlog ay may harang. Oh. Ang harang mo Kapangu Vlog ay 4.38 minutes. Arceli Vlog, your next. Kabsat, maraming salamat. 4.38 minutes ang harang nito. Sa inyong exposure Kabsat sa mga Kapangu. iba't ibang klaseng chemical o kaya naman po yung mga stressor na maaari po Lahat ng pumasok, makapagpapalit siguraduhin sa inyo. kung makaka-receive kayo ng minimum na 1 hour na na play. bilang pag-aaral po na mas marami pong risk ng mga ganitong blood type ang maaaring magkaroon po ng ganitong sakit. Ayan. Ingat po tayo, alagaan ang ating sarili. Yun lamang po, idol. Please don't forget to like, Yung share, mga and nakatambay follow sa me akin, for minimum ng 1 hour. Minimum lang yun ha. Hype na hype sa self-care finds. Ito na Alam yan ni yung Kinix channel. May harang, Medtok. Nanggaharang. Arceli Vlog, going to your channel na. Yankee, dito pa rin tayo. Tapos na, 10.35 minutes. Tamsak 14. Magbukas tayo ng angel para kay kay Arceli Vlog. Kagaya ni si Kabsat Miones, siya kasi tumambay ng matagal kay Mr. Madayan. Ito 6 minutes, 6 hours and 15 minutes na. Mabait, madali lang naman akong ipis, mga kapatid. Ma'am, I connect, nasa 24 minutes pa rin. May harang, ma'am, I connect it out with a friend. Tambay, Kabsat. Kabsat, live video na ang susunod sa'yo. Bakit hindi pantay ang dede? Oh. Kung meron pong hormonal changes or imbalance, Sa mga, tignan nyo nga yung mga dede nyo kung hindi pantay daw. genetic or namamana. O kaya naman kapag ang babae ay nag-exercise at nade-develop ang kanyang dibdib dito, ay maaaring may Alfredo factor makes din ang another muscles video na po. dito po sa kanyang dibdib. Or po pwede naman din po ang ating pong kasing dibdib ay marami pong fat tissue yan na nilalaman. Maaaring mas marami. Ang ganda pa naman ng speech ko kanina, ay nakamute pala ako. Ito po ay normal lamang. Wala naman po dapat ipagkabahala. Nagkakaroon lang po ng dapat na ikabahala kapag kayo ay nakakaramdam. Kasi nakita ko na yung akin eh. Pantay naman siya. Or kapag kayo ay hinahawakan. 41 minutes, Arceli Vlog. Ayan. 41 minutes na agad to kay Arceli Vlog. Sabi ko sa inyo. At kapag yan 1 ay hour. meron kayong nakakapa. O kaya naman, pinaka-discharge sa inyong dibdib. Nagkakaroon po ng discharge diyan po sa pinaka-nipples. Ano po yung mga dapat yung gawin para po mas Di-discharge pala ang makasigurado nipple? na normal at okay po ang inyong dibdib sa pang-araw-araw. So, ina-advise po ng mga OB-GYN o kaya naman po ng mga doktor na kailangan sa araw-araw ay i-check nyo po ang inyong dibdib, lalong-lalo na kapag kayo ay naliligo or after nyo pong maligo. Ipapacheck ko nga mamaya yung tanghali dibdib o ko. sa gabi, depende po. Pero pinaka-basic po yung pag kayo ay naliligo. May mas harang ma-check nyo Alfredo po Mix, ang paano inyong gumawa dibdib ng air sa blaster? pagkakapahinga Oh, po ibang para makasigurado ninja na ang wala nagpi-play pong nito, bubuyan, Kabsat, wala ha? pong Ibang pambaga, ninja. at wala pong discharge. O kaya naman po ang inyong mga partner kapag yan ay hinahawakan or hinihimas, sila din po ang mas nakakaalam kung ito po ba ay may pagbabago sa inyong dibdib. Pinaka-best po ay magsuot po tayo ng mga bra po, wala pong wire. Kailangan mas makahinga po ng Ito Apple sa playing ating po. dibdib. Thank you so Hindi much. po Kabsat sobrang natin, sakit tapos at na po hindi ang po iyong sobrang ulam namin, tight, sinigang hindi na po sobrang karne. pressure ng ating dibdib. May mga 3.32 kababaihan naman po sobrang pinagpala, ang laki-laki po ng kanilang dibdib ay minsan po sa sobrang bigat at hindi na po nila kinakaya, sumasakit ang kanilang likod, ay nagpapabawas po sila. Marami naman din po mga kababaihan na Hi! hindi po pinagpala, sakto lang o kaya
nila palagaan ng kanilang Kaya i-turn off alam di niyo ka po lang, ba na Maxo. lumiliit din ang dibdib kapag ikaw I-turn ay off mo. pumapayat? Malaki naman din po ang dibdib kapag May ikaw ay 4.38 minutes na harang. Din na po, i-turn. Palagi po tayo 4.38 na harang dito. Magpalit po ako ng kurtina. Kabsat natin. check. Ano po ba ang ginagawa sa physical exam sa mga kababaihan? So, ang sinecheck po dyan, lahat po ng inyong buong katawan, lalong-lalo na ang inyong dibdib. Sinecheck po yan, pinapalpate or hinahawakan po yan para i-check kung may mga bukol po ba, tapos tatanungin po kayo kung may mga changes sa inyong dibdib. Napakahalaga po niyan para po sa Kari mga may adventure breast sa cancer, bundok. dahil ang mga may breast cancer po, 45 maaari po minutes. silang makaramdam Nandito ng pa mga rin. simptomas. Si Kari, nakakailan na rin Or yan. po pwede kung wala po silang 45 simptomas na nararamdaman. Mas maganda pa rin po na ma-prevent natin yung mga po pwedeng mangyari kapag hindi po tayo nag-ingat o kapag hindi po natin binigyan ng halaga or pansin yung mga sinyales na nakikita po natin sa ating katawan. Kapag naman po ikaw ay nakaramdam na ng mga ganitong sinyales katulad ng pain, pananakit sa inyong dibdib, bukol sa inyong dibdib, at Arceli mga Bulag, distress sa inyong 41 dibdib, minutes. ay kailangan po ninyo na What mag-seek is ng Christmas? medical attention. Kailangan nyo po ng maaga na pag-check up sa Kapango inyong Vlog. doktor para po makapag-order po siya. Ay, nakawan. Tapos na ang harang. Oh, harang ulit. Nagtok. May harang ulit siya. Ma'am Icon, malapit ang matapos, 24 minutes. Thank you so much, Kabsat Yankee. Oo. Oh, malapit na ito matapos, 30 minutes na lang yung live stream. Kasi kinukuha na yung may-ari ng cellphone, ng kanyang cellphone. Apay na yung hangin. Yankee Mix, tignan ko yung pinapa-play ko. Ayan, tapos na ang harang ni ano. May breast cancer at lumalaban sa kanilang sakit. Normal lang po ba na hindi po pantay ang dalawang itlog ng mga kalalakihan? Magandang buhay po. Ako po si Ate Nix na magkakita na impormasyon para po sa ating kalusugan. Kamusta po kayo mga idol? Ang pag-uusapan Dito po natin Apple, dito ay pa rin normal tayo. lang po ba na hindi po pantay ang dalawang itlog ng kalalakihan? Yes po, base po sa pag-aaral ay hindi po talaga pantay ang dalawang itlog ng kalalakihan. Bakit nga po? Dahil Thank you so ang nasa much, Sis kaliwa po Lucita. ay mas mababa. Maraming salamat. Much appreciated po ang iyong pag-support sa aking channel. Dahil sa kaliwa po ng itlog ng kalalakihan ay mas mahaba po Ma'am ang I-connect sa lahat po na nandito. normal Thank lang you po so ang much. hindi pantay na itlog ng mga kalalakihan. Huwag lang pong magkakaroon ng mga sintomas. Meron po tayong tinatawag na various disease. Ito po ay paglaki ng ugat sa inyong itlog. Mostly po nakikita po yan sa pinaka-left side. Yes! In 30 minutes, you will get it. Ugat sa inyong itlog. After Kaya 30 kung minutes. nagkakaroon kayo ng mga sintomas na pain, may sakit, ramdam niyo po ay mabigat at medyo may pressure po dyan sa parte na yan. At nagkakaroon po kayo ng discomfort o pananakit at hindi po kayo komportable sa kondisyon na yan. At maaari din po ito makapag-cause ng infertility o pagkabaog o hindi na po kayo magkaroon ng baby in the future kapag po may ganyan kayong kondisyon. Maaari naman po itong mag-treat, maaari naman po itong magkaroon ng mga surgery. Thank you so much. JB Mix Vlog, nandito pa rin tayo sa 26 minutes mo. Yes po, mas bata ang mga nagkakaroon ng ganito. Pero hindi po ibig sabihin kapag nalagpasan mo na ang ganitong edad, 15 minutes na po hindi dito. ka na po pwede magkaroon. Posible ka pa rin po magkaroon ng ganito. Meron din po tayong tinatawag na hydrocele. Ibig sabihin po, meron pong fluid sa pinaka-paligid ng inyong dalawang itlog. Nagkakaroon po ng fluid.
dyan sa pinakasakpo ng inyong dalawang gusto. Kapag po nagkakaroon kayo ng mga sintomas ng aking nabanggit, kailangan niyo Yankee Mix mag-consult Channel. sa inyong doktor or Salang sa nakita sa live, Sila po ang Yankee. espesyalista Ang or expert sa dagdag watch ganyang hour. kondisyon. Tamsak Nagkakaroon po kayo ng 27, it's hospital out with a friend, check Ma'am po yan, Iconet. kakapain, at malalaman kung meron Tamsak po mga bukol. 27. Dahil normal lang po na ganyan ang size ng itlog na kalalakihan, palagi po dapat ninyong tandaan na kailangan It's out with a niyo friend, po tapos yung na. safety. Another Ang video na gagawin po, ko Ma'am mga Iconet. idol, Piling ko na lang yung tatayo ako mahahaba, sa Ma'am salamin. Icon. I-check ko po yung Kitchen kung moves, pantay ice cream, natin. 12 Saka po minutes. kakapain May ang harang. dalawang itlog. I-make sure niyo po na wala 4 hours, Yankee. hindi po masakit dapat yan. At hindi po kayo nakakaramdam ng pressure. Yun lang Yes. po. Please don't forget to like, share, and follow me for more videos. Magandang buhay mga idol. Oh, may nagluluto na. With Ameribank, enjoy 50 May harang ka, Yankee, for 5:38. Hindi ka pa naman, monetize, Yankee. Skip natin to, hindi monetize. May harang ulit. Medtalk. Yes, after 30 minutes, you will get it. 2 hours kasi na ito. If you cannot wait, di wait. 4 hours. Yan. Oo, ni-skip ko na kasi para makarami. Minsan kasi guys, yung mga ads ang nagpapatagal ng play. Pag hindi pa monetize. Ay, sumigil. Martin. Thank you so much, 14 amazing friends. Ay, si Arcely. 41 minutes pala to, Arcely. 41 minutes. Saan nang tiniplay ko kay Arcely? Tamsak 35, Kabsat Alfredo Mix. Paano gumawa ng air blaster? Kapang vlog, dito pa rin tayo, What is Christmas? Alam ko, piniplay ko si Piniplay ko si Arcely Vlog. 41 minutes yun. Dali lang, Arcely Vlog. Hanapin ko. Ang dami kasing nakabukas. May ads pa rin. Medtalk. Oh, ito. Naka 5 minutes na Arcely Vlog sa 41 minutes mo. Ayan. 41 minutes yan. Arcely Vlog. Kabsat Miones. Naka 6 hours, 20 minutes ka na. Out of 7 hours and 8 minutes. Nasa harang pa rin na nag-talk. Ma'am Iconet, 12 minutes playing. Ice cream. Tamsak 27.
belt on Lee and Rogers' conveyor motor has lost tension, stopping them from feeding dirt into their agitator. The motor needs to be moved away from the conveyor's belt pulley room to take up the slack and get traction. Idol Ben Ipo. Check ko yung piniplay ko sa iyo. $53 na. Idol Ben Ipo. 53 minutes na. Tamsak 14. Maraming salamat everyone. Thank you so much. Opo, Ma'am I-connect. Malapit na rin. Maka 50 minutes na ako. So, 15 minutes na lang siguro. 15 minutes. Naiinis na yung anak ko sa akin. Ikaw ay may high blood pressure. Magandang buhay. Another Ako po si video. Ate Nix na magandang na impormasyon para po sa ating kalusugan. Kapag-usapan I-play ko din ang Team Money Money dito. Unahin ko si Kamen. Ano po ba ang blood pressure? Ang blood pressure po ay isang mahalagang measurement ng ating vital signs sa ating katawan para po malaman natin kung normal pa po ba ang pagdaling ng dugo sa ating puso. Kung Ice sa isang cream. blood pressure, makikita po natin palagi yung dalawang numero. Ano po ba yung dalawang numero? Na kapag ito ay tumibo o nagpapump ng blood papunta sa Hindi ko na naabutan nagla-live si pressure na yan. Kamemo. Yung pangalawa naman po, yung diastolic, ito po ang pressure sa ating puso na makikita kapag ang ating puso Wala. ay namamahinga. Kaya po ang ating puso ang tumutulog yan. Love, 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 love. Pumping, resting, pumping, resting. Kapag yan ang ating blood pressure, kailangan po meron po tayo 120/80 para masabi po natin na normal ang ating blood pressure. Kapag po yan ay Tapos na tumaas ang na, ibig sabihin po niya ay maaaring hypertensive ka na po o meron ka ng hypertension. Ayon po Ayan. sa American Heart Tamsak Association, 21. Kabsat natin. Magpalit ako ng kurtina. Mahaba ang ads mo nito. Kabsat ay natin. nasa 2,300 milligrams lamang. Ang isang mundo po is 10%. Alam mo po ba na kapag kayo ay tumaas po dyan at sumobra ang inyong sodium content, maaaring pong tumaas ang inyong blood pressure. Kung kailangan po natin talaga na 120 Ay, sa tigapay lang ha. pressure. Kapag po ito ay tumaas na, ito po ay considered as hypertension or marami pong mga stages yan. Meron po tayong hypertensive, stage 1, stage 2, and yung hypertensive crisis. Yan po yung emergency na po yan. Yan po, pag tumaas na po ang ating blood pressure ng 150/120, ibig po sabihin na ng ating puso ay hirap ng siyang ipump sa ating buong katawan. Kaya po hirap na po ang ating ugat sa ating puso na dumaloy ang ating dugo. So ano po ba yung mga factors kung bakit tayo nagkakaroon ng high blood pressure? Ang malaki pong contributing factor ay ang pagkain. Yes po, tama po kayo nang narinig. Ang pagkain po ng matataas ng sodium content, yan po ay nagpo-contribute ng mataas na pag-spike
Ayan. Ka-play na din si Kamemo. So, ano po yung mga dapat natin iwasan Ayan. at bawal natin kainin. So, una po sa lahat, dahil mataas po sa sodium content, ito po Alan yung Pumarada, mga malapit na rin chichirya. matapos yung Sigurado sayo. ng mga Pilipino, ang mga Pinoy, Binakasang ko na kasi more than half ko na. Kaya nga lang po, kung sakali at kung pwede na po, iwasan po natin yan, lalo na kung pinararamdaman ka na sa inyong katawan. Linis din po tayo sa May harang kabsat natin. noodles, malakas po yan. May harang na 1 minute Makikita niyo po and maraming 29 ang seconds. maraming sinasabi na ang kinakain nila ay instant noodles, yung mga pagkain sa lata. Yan po kasi yung instant nga po, kumaga mabilis po ito, mabilis kainin. Kaya lang po, yan po yung... Ma'am, I connect sino lang naka-live sa si Terima, kabsat Terima. Alfredo Mix. Nilipat kasi kita sa ano, sa isang bagong ninja para hindi ako replay ng replay para madagdagan ang iyong mga ang views ng iyong mga bagong upload. At kaya po niyang sirain ang May bakas naman kabsat, makikita mo. Pangatlong video na sa pangalawang ninja. Alfredo Mix. Yung Kinix channel, naka-ano ka na? Replay na rin pala ito. Naka-live video ka na. With harang ito. Kabsat Alfredo. Dahil ang taas po niya sa saturated keso, bukod sa maalat siya, mataas sa sodium, mataas din po siya sa fats. Yung fats na hindi po dapat natin kinakain per day kasi kaya po niyan mag-build up and then pwede po siya maging break o para sa ating mga daluyan ng dugo, lalong-lalo na sa ating puso. Umiwas din po tayo sa mga matataas na saturated fats tulad po ng mga karne maraming taba. Imagine niyo po yung butter. Ang butter po ay isang uri ng saturated fat. Kapag po ang butter, ilagay mo yan sa normal na temperatura, ilagay mo sa freezer, o kahit ilabas mo po siya. Ito pa rin tayo kay Kari. Malapit na rin matapos. 5 minutes na lang sa 35 minutes. Papasok niyo po sa inyong katawan. Thank you so much, 12 amazing friends. Arcel Vlog, dito pa rin tayo sa 41 minutes. What is Christmas? Para kay Kapango Vlog. Ay natapos na. Plus 1 banana sa'yo, Kapango Vlog. 10:23. Iwas din po tayo sa alcohol dahil ang alcohol po ay nakakapag-trigger para tumaas po mga matatamis na pagkain tulad ng mga illumines. Iwas po tayo dyan dahil nakakapagtaas din po yan ng ating blood pressure. Umiwas din po tayo sa mga condiments tulad ng ketchup, toyo, patis. Ito Apple, try na i-check ko yung piniplay ko po. Mga marinated na mga chicken. Mataas po ang mga condiments na ginagamit nila dyan. Lalo-lalo na umiwas din po tayo sa mga Yung Kinix channel, naka 12 minutes ka nakabsat, and tulit-ulit dito Apple. Yan no, maingay na. Dito Apple, playing ka pa rin. Adrian! Good morning. Happy New Year, kabsat Adrian. Naka-ready ka na daw para bukas sa ating ano tayo? New Year blast. New Year reunion. Fully watch na, Ma'am I Connect. Another video na mahaba. Ito. How to peel papaya, Ma'am I Connect.
Adrian Farm Life. Ano nga ba yun? Adrian Farm Life. Ano man nagba-vacuum. Ayaw niya kasi magwalis. Gusto niya vacuum. Adrian, naka-playlist ka. Ayan, hindi ko na to hindi kasi siguro ako makakabakas na yan kasi 15 videos ka diyan, Adrian. Naka-play. Naka-play ang playlist mo na 15 videos. Yan, tuloy-tuloy na yan. Yan, Adrian, tuloy-tuloy lamang yan. Tapos si Kari namundok 34/35 minutes. Tapos si Sis Lucy nandyan pa rin, nakababad. I-update ko lang yung mga play ko. Kabsat natin, nandito tayo, tumalon na sa 3 hours, kabsat natin, pero palitan ko to, kabsat natin, napanood ko na yan. Ay, sandali. Balikan ko ulit.